Hello guys, good morning. So today is day 2 ng aking breakfast ko guys. So tulog pa si Jess at saka yung anak niya na si Samira, this baby son. So ngayon nag-breakfast muna ako. Ito coffee guys, normal na kape. Ayan. And then itong donut, cinnamon donut guys. Galing from Coles to. Ayan o. Can you see? So ayan. Favorite ko to guys. Isa sa mga favorite ko na donut dito. Yeah. Kain tayo guys. Yeah. Wait. Ito yung isa. Don't touch it! Too hot. Hey guys, good morning. So today is day 2 na dito ako stay sa aking kaibigan na si Jess. And then dito sa bahay nila guys. Tapos day 2 rin ng aking sa Pfizer ba. Nung Wednesday ako nagpa-vaccine, diba? So yeah, day 2 ngayon. From the vaccine na napa-vaccine ako. And then I feel better. But yesterday and the day before, I feel horrible, but yeah, today is okay naman ako. And then I'm gonna have breakfast. And Samira is awake. Sam, say hello Samira. Gising na guys. Yeah. So yeah, breakfast tayo. So far okay naman guys. Feeling ko, pero the other day nga para akong nalagnat at parang masusuka, pero normal daw yun na reaction sa Pfizer, but so far oh good. Yep. Alright guys, kain muna ako. So may glutinous rice kami guys, malagkit rice galing sa Asian store. Ayan, pero from Thailand. Tapos cabbage na half. Magluto kami ng noodles guys. So ayan, biko kami later. Yeah, ayan. Oh, sige. Sige, ayaw mo siya yung oil. So, good morning guys. Kain tayo ng breakfast. Leftover namin na food kagabi. Ito pancit canton noodles from Asian store guys. Tapos ito chicken neck na pinapry namin. Tapos is baby Samira kumain na. Tapos coffee tayo. And ito na lang yun. Marami kasi kami niluto kagabi. So ayan. And tapos itong chicken neck. Yeah. Kain tayo. Okay. So, hey guys, dito ako sa park. So, ako lang mag-isa at the moment guys. Antay ako ni Mr. na pick up niya ako. So, kain tayo ng macadamia na cookies. Galing siya sa Coles guys. And isa ito sa mga favorite ko na cookies dito. And sa ngayon, di pa tayo makapagluto ng ating sariling cookies. So, bili muna tayo. Inyag. So, this is macadamia guys. Ayan guys. Ay, wait. Ayan. Basta ayan yung mukha niya. Ayan. Diba? So yeah, favorite ko to na cookies guys. And drink ko is milk guys. Yan, milk. Yeah, ayan. Good morning. So, papunta kami ng Townsville guys. So, check up ni Mr. today sa kanyang gastro again for the Crohn's disease guys. Tapos magstay kami sa Townsville siguro mga a night or 2. Pero may binubook kami na hotel doon. So, I'll show you later on kung anong hotel na tinistayhan namin and ano yung mukha or what's in there kasi bago yun. Bago na na-book namin. So, matagal na pala yun na-book pero yun nga, pupunta kami. So, see you guys later. Update ako mamaya.
So kami guys, nag-stop sa sa gas station. Nagpagas si Mr. tapos nag-toilet. So ayun guys, so yun yung tindahan. Ito siya. Ayan. Hello guys, we're here na sa sa Townsville guys, and dito kami sa gastro doctor ni Mr. ko. Kita nyo ba ako guys? So yeah, so I'm just getting some lang documents dito guys sa loob ng car, tapos siya nandun na sa loob ng clinic. So yeah, so I hope guys maging okay lang yung finding sa blood test ni Mr. Tapos I hope he can take a medication lang. So alright guys, I'll show you what it looks like sa clinic nila dito, okay? Alright, so dyan ang guys, clinic ni Mr. guys, yung gastro. Ayan, ito yung mga clinic sa iba, mga arthritis, medyo traffic na lang, clinic arthritis, and then yung iba I don't know, basta yun ang katuhan. So dito na tayo, and we're waiting. Tawid tayo guys. So yeah, dyan guys, oo, ang Townsville Gastro. Ayan siya guys, dito